morning guys, ito pala yung villa kung saan kami nagstay dito sa Ubud. Ang name niya is Villa Sawarama. Ang destination natin today is sa Tegalalang Rice Terraces and sa Tegenungan Waterfalls. Dito din siya sa area ng Ubud. And after nun, punta tayo sa Lempuyang Temple. So ang Ubud pala is located sa central part of Bali, while yung Lempuyang Temple is sa Karangasem, which is sa east part naman. And ang travel time from Ubud to Lempuyang is around 2.5 hours. Ito yung daan papunta dun sa waterfalls. May view deck din sila kung ayaw nyo na bumaba. Medyo nakakapagod kasi yung paakyat na pabalik. Pero sulit naman. Now, papunta na tayo ng Lempuyang Temple. Medyo late na kami dumating kasi nag-lunch pa kami, kaya medyo mahaba na yung pila dun sa picture taking sa tinatawag nilang Gates of Heaven. Ang tip ng tour guide namin is dapat talaga mga 5 AM nandito ka na, kasi nung dumating kami dito, yung number namin is 262 pero yung tinatawag pa lang sa pila is nasa 150. So mga almost 3 hours din kami pumila. Sulit naman yung pinila namin kasi sabi nga nila hindi ka nakarating ng Bali kung wala kang pictures dito sa Lempuyang Temple or sa Gates of Heaven. Ngayon papunta naman tayo dun sa isang coffee farm kung saan makakabili ka ng luwak coffee or yung poops ng musang. Okay, welcome here to Tunasla Coffee. Here we have a coffee plantation and also we have a tea, we have a chocolate. And on the special coffee, we have a coffee from the animal.
to Bali cocoa, coconut coffee, vanilla coffee, and this one is ginseng. This one is mocha. This one is avocado coffee. This is ginger coffee. Next, ginger tea. We have a lemongrass tea. This is the rosella tea and a mangosteen tea also. This one is herbal tea and red ginger, and the last one I want banana tea. Guys, tae to, tae. Inumin natin itong tae. Sino ba dito, G? Ang tawag doon? Luwak? Luwak. Luwak coffee. Kagito si Mama! It's hot. How Good. does it taste? Ano pong Tastes masasabi nyo? like coffee. After sa Luwak Coffee Farm, bumalik na kami ng Ubud. And may dadaanan kaming restaurant, so kumain na muna kami dito. Ito na yung 4th day namin dito sa Bali. Thank you for watching. See you in the next video.